more videos at Junfel YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching. Hey yo, what up? It's your boy, this boss Junfel of Junfel Vlogs once again. So for today's video, anong oras na? Sakto 11:40 na. So ilang minuto na lang magpapasko na. Andito ako sa bahay. Hindi ako nakalabas kasi medyo maulan dahil sa bagyo. Hindi ko alam kung anong pangalan ng bagyo. Hindi ako updated. So ngayon, dito lang kami sa bahay. Nagpapa-music, parang disco na set up sa labas. So dito ako sa room ko kasi nag-Facebook lang. Medyo malakas yung ulan sa labas. So ngayon, kahit na may ulan sa labas, masaya pa rin kami kasi nagkasama ko yung buong pamilya ko. So ngayon, habang may minuto pa para sa pagsalubong ng Pasko, i-video ko, ipakita ko sa inyo kung anong ginawa namin dito sa bahay. Tara, let's go! Lalabas ako sa bahay. Yo! Nagpapa-music lang habang hinihintay namin mag-alas 12. So ngayon, mukhang boring talaga. So okay lang. Ito, Ben, tagay muna kami. DJ! Namasakal kayo sa mix! Hey! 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 Ito pangalan nga, DJ! Namasakal! No, kaya matisakal ako! So, sound trip lang kami dito sa bahay! Hey, langit din! Hey, tagay ko rin, bro! Alibay! Eto po kami dito sa bahay. May set up po kami. Moving it! Parang nasa club, pero nasa bahay na kami! Sa bahay namin. So mga boss, hinihintay na po namin dalawang minuto na lang para mag alas 12 na. So ito po yung oras na namin. Ganito po yung forma. Nakastorya niyan doon.
Merry Christmas! Merry Christmas mo, ma, pa. First time pa ganyan ako nabuhat. First time pa rin akong nabuhat sa akong mga papa na video. Merry Christmas kay Papa. Merry Christmas kay Mama. So, I love you ninyong duha, ma. I love you ninyong duha, pa. Kung bangon mo, dito, eh. So, 12 na. Okay, may nakalimutan ako. Pa, Merry Christmas. Nakalimut na ko, please. So, ito mga boss. Papa ko nga pala. Ma! Please, kunin mo. Merry Christmas! Ang galing ng mga tao dito sa pagbodos. Merry Christmas sa lahat ng nanonood ng vlog ko. At ang ginagawa namin dito is sayo lang kami ng sayo, tapos nagbudos. Dito lang kami sa bahay. Ano kanain mo, B? Salad. Kain ka salad, B. Salad. So mga boss, tapos na yung disco dun sa labas kasi kailangan na i-off yung sound. Palalim na kasi yung gabi. Yung mga kapitbahay kasi matutulog na sila para hindi kami makastorbo. So ngayon, Merry Christmas. Merry Christmas nga pala sa lahat ng subscribers ko, sa lahat ng followers, sa mga boss ko dyan na hindi nagsawa na suporta sa aking mga vlogs, sa lahat ng kagrupo ko dyan sa Opon Vloggers community. Maraming salamat sa inyo. Merry Christmas sa lahat ng Opon Vloggers community, sa mga kagrupo ko dyan sa Opon Vloggers. Advance Happy New Year! So, sa lahat ng magpa-shoutout, so insert ko lang dito sa video. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss ko dyan na palaging nasuporta sa aking mga vlog na gusto magpa-shoutout. So ngayon, shoutout natin sila. So, shoutout nga pala kay Ryan Ponce Vitor, number 1 sa list. Palaging nasa shoutout yan. Shoutout kay Denver Arellano, Kim J. Novela Matabang, Daryl Sagaridno, Mike Lawrence Holaico,
Vince Jitro Abukay, Joshua Orungan, Kim J. Matabang, Neil Naijak, Nicole J. Conejos, Ninyo Kit, Relin Lumbab, at ito pa, shoutout nga pala kay Pinsan, Precious May Sagarino Lumungsod, Junfel Batuon, Ryan Ponce Vitor, Vince Jitro Abukay, Clint Tampos, Nicole J. Conejos, Ninyo Kit, Rolin Inso, Rick Chua, AG Tampos, Miko Gorgonio Renz Kyle, Kim J. Novela Matabang, Gabriel Escobar. Sa next video. Okay, shoutout pa rin ulit kay Vince Jetro Abukay, Ryan Ponce Vitor, James Kurt Razo, Kim J. Novela Matabang, Ronald, pinakalas na video na wala pang shoutout. Ito, shoutout ulit kay Vince Jetro Abukay, kay Siren Valdez, Ryan Ponce Vitor, Daryl Sagarino, Dinver Arellano, Junfel Batuon, Jessica Bitalmos Lamoste, Clint Tampos, at ang pinakahuli si Mark Anthony Einstein. So yung mga boss, kahit malakas po yung ulan dahil sa bagyo, thankful po pa rin kami kasi patuloy pa rin yung selebrasyon namin sa Pasko. Ayos pa rin kahit nagkakaulan-ulan na, so kaya budots lang ng budots. So nakikisabay rin ako ng sayo nila sa labas. May konting tagay naman, syempre. Merry Christmas sa lahat ng J-Pro family. Sa lahat ng ka-team ko sa J-Pro Films, ka-team ko sa vlog. So mga boss, maraming salamat sa lahat ng nagsubaybay sa YouTube vlogs. At sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell, pakiclick na rin. So mga boss, maraming salamat and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.